So assalamualaikum ya kay na inasunit tanong nag-imas so ayan kapretuna. So mali di ka malum ya bagro. At ya ko timusyan ko to mi ako masi Alim Saif abu kata mi ako masi Alim Basim kata si ustad na mi ako mapat. Ang sir na kata si mga talim. Alhamdulillah, ang sir na talim. Kuya, kawin din ka buso barbang ka? Ang hindi ako mga panar ka mo. Good eh. Pinanglan ko. Sa tanaw nila, tinanong problema na yung kuparo ka. Saan mo ni nanay yun? Ustad. Uy. Pilita ko kasi yung ginawa na kasi kasuwakan doon yung paka nakapagdawa na dito tayo may ako masi Pakakuha na nga dan. Pa-welcome mga mga kagawang mga ustad, mga hafad sa stage. Kaya dia kasi mga masla sa Subair, sa Sir Jamil, nasa sa stage. tao baka ng mga taros na. Ano? Sa bayan Anapia, na pinuntanin naging kaya seminar tanong pakibulog aging kaya oras. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ikaw ini Islamic seminar tanu sesajen kai Ramadan yung kay ulan-ulan Ramadan. Ibu ko kulipat na ikatula seminar mialin sa saging kay ingat ko Barangay Barco Sultan Nagalimatore Lanao del Norte sa kapagulunir kami aging kay Batiagan da salakat aging kay agamatan wa agama Islam. Sa Rapro na ayaw din pinagtanong, kamasaan tanong, na daan tanudaan pamakinagin, yung kay barangay chairman. May duli pinareportan kaya dito mo di kita tigilan eh. Sabab po, alhamdulillah, sabab po binisampay na magmaniman ko gawi, pagyan kaya similar taliman ko Ramadan Islamic, ikadura sa pagyan kaya Ramadan. Dan paguda sa kanyang kaya mga pagalitan mga ulama si Al-Alim Saifuddin Salik Bangon si Al-Alim Basim Abdul Rahman gusto lang na mga guru mga ustad o yung kaya mga pagaling na mga maestro na magandoreno minsan pan marga na yung kaya lala namin sa barangay sa siya nasihat tayo sa kanyang barangay hall sa mga bahay. So mga amang kung laro sa masjid, alam na siya sa gilid po sa giyatan pa siya sa lilod. Sa giyad na siya mo pumanap, yakataro sa meskano sa kapit niya ginawa. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabab ko kaya nasaan tanong? Ganyan tanong. So, lecture yan na ganda isa o pagalitano. Andun din so kalalamitan ko ilan iyan o di na so ingalan yan. Dasal ako, ki Al-Alim, Al-Shaykh, Al-Fadil,
Al-Alim Saifuddin Sayat Bangun, ayun mo to, Turgay Yarikano, Bandingan, Naso Okit-Okit, Karigo, Ago, Kakapan. Yanan, importante sa Britano. Amay, na ipwede mo niya to, nasa kamera niyo, na review niyo, para mapiyaan, dinili ka muntayan, si ito ato na din, pangakari ang masa. Ipalagtano, si Sagin kayo pagalutano, adun kayo adun ng suara, at kaya siya aging na microphone. Mapian di mo na yung sa dami dito. Amay. عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما mga luksakin na mga pagariyakan mga ariyakan na mga murid na mga baik. Pagpanalamatan tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala si isang kutua kapag kumaginin kita no sa katrang sa kapag katalimatan no sa nidataraya yung maananyan na dapat. Isa na kailangan pagpakainan kaon sa mga ginawatan na yung kaiyagi kailangan kita nun na pag-check tanong sa mga niatano. Siya po kapindar patano kapag pakatali mo matano sa dida tara iya maanan niya na darpa. Kailangan na aya sabat. Akya pakatali mo matano saya, aya sabat pakyasong tanong saya, apia minsan ang kutwa pigi bariwa malumargan ng kayalalan na kanabad mo ito pagpakasundol si isang kutwa ka pagpakataling matanong saya na kailangan na ay akia pakadar patanong saya ay sabat akia pakadar patanong saya na ikhlas ito dahil na yamaanan yan na niya tanong siya sa lakaw inunta na ay kapang nila pagkatanong saya ay akia pakataling matanong saya na suat-suat tanong si Allah subhanahu wa ta'ala. Kami amin si hadith Rasulullah wa innama likulli imri'in yang dilumakan niya nun na para sa suat-suat yan si Allah. Na kailangan na pagka-review tanong si Isu mga ginawatan. Apian tulad ni panggalabagan tanong simba. Apian tulad ni panggalabagan tanong galabag. Na kailangan na magpadala mo ng kutwa ikhlas sa Allah. Alam niyo man, adlam niya panutun sa mga salaf. Adlam niya maangan niya na lok sa mama. Yung kutwa lok sa mama, niya senior citizen, ningi tulog mo. Naging kutwa, lagi na grapes, malumala, amay ito. Nagitip mo bituan sa zaytun. Ito ko ang panutong sa lana. Yung kutuanok sa mama na aya pagkumulaan yan na sitong, na aya isa riwaya, na yan kaya zaytun na aya pagpupuguman yan na after si 500 years. Tanto kumate. Ha? Siya bilang sa kanya ng kutwa dato sa kutwa darpa. O kaya sabi din niya nung napisima-sima ang kutwa dato, ang kutwa nok sa mama, o ang tunang kaya pagpamulaan niya na nire ang kutwa dato, zaytun, nakatawan ng dato, yung kutwa zaytun, na ayaw kapagpugugan yan, na oriyan ng 5 gatos lagun. Madagal na to. Natigin na uway ka, oriyan ng 5 gatos lagun. Natigin na ba, panay nung ngayon ipagpamula, di ba misprautan? Di ba misprautan ang kutwa naman niya? Natigin na, kenapa ayat pinakapagpumula atas nasanggila yan ito idaya maanan yan na maadin ka kanyan pamaka mabantog sa kanya na mga tawa tanto kumala miya pa sa na kita na kanin isang kutwa puso yan ang kutwa kapag kinabinagin na kapapakilirin na kudaag yung kutwa kapag kapagiklas at tigin ang makakayat na luba ang kaagyan kaya kita makatagtaguan nun
napayapatan na kasi ko mga tao katos sa tiri mo wallah agyong kutuwa kiyan ilakan sakit at manatiyan umatay ako salamat tulo pa kala siya mga tao asiran ipagampaganay ang biyagan ako apoy kunara ka jahannam ang tulong lang kaya mga tao pababatiya sa Quran mapasangi kabatiya sa Quran ikadwa na yang kutuwa ala mga panyagit na mabibigyan mo kami sa epsong kutuwa di ka di kasi sadaka niya kadagdag tutong saya. Sa kamu tumambuag yung kutuwa kapag ipram. Ayat na, pag-usaran na kau nagyang kaya ninyawan ka. Ayat na yamanan yan na. Pag-usaran na kau nandi man na yan. Itataga. Katagak aging kutuwa rin ubasa para bersih ikuwan. Niyak na lang niya sumba. Na inuto. Ang tunay sabab. Ang yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya siran ang mga tao na siran ni pagampaganay ang biban kunara ka jahannam kagi ay maanana mapuputan yung kutuha di magipram sa ayaniyat yan sang kutuha di na di ka pagipram na almatirwa sa kanyan na matala sa mama almatirwa sa kanyan na batitigan ni kapatid tigawa kinabayat yan dalabagan yan sang kutuha galabag na almaananan na para sa suat yan si Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi kailangan tayo ng mga urip na Allah. Yung kaya na nagkapakatan ng mata na saya, na mag-ikilas ka na sa ito Allah. Miyak ay tutoy niya galabak. Miyak ay tutoy niya anak na niyan na oras. Na upamaka ikilas sa kiyas ang tanong saya, pagpaganad ka sa ilmo. Kagina isag na ikilas ang kapaganad sa ilmo. Nakatawan tanong, yung butuwa mga tao, at pagpaganad sa ilmo. Alam mo na pagpinaginamuran na pala yan yung pagpinagin sa relasyon ko Allah. So sila sa kalugan. So papanok sa kawang-kawangan. Yan kaya mana na pagpinaginan tanong siya na maana ng mga maranaranap. Sisan kaya kiyasong tanong saya. Na palayad mo ng pagpamangni sa relasyon ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na amay ka dito na makapag-iklas. Na dito na lang kaparunod. Yan kaya pagkatalang mga tanong saya. Namitong pinay sa jihad. Ang ligni kawa kasang kutuwalan ka. Sa sumiyong kasang kaya maananadar pa. Na jihad na sa taman sabi ka makambalingan. Insang kutuwa. Turuan na ka. Walay ka. Nami itong kadin sa maanan yan na si kasang kutuwalan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ukatan talikaw na kapatay. Nami at ka asya. Punto umala adalas. So ginan. Ganyan ipagampaganay kailangan na tukod ka imulungan o mga ginawa tanong si isang kutuwa diit kano di ikang dalabaka kung nganin ang mga subuan na kita na wala diit kano di ikang dalabaka kung nganin ang mga amal ang mga putya ay aarapan tanong na yung kutuwa dala sa Allah subhanahu wa ta'ala kadua mga ripin wala asyarat akatarima Allah si kung mga dalabaka tanong mga sumba tanong na yung kutuwa al-mutabaa. Ato na ipagkaroon na al-mutabaa, kailangan siya ko kapang dalabakatan mo mga simba na siya tano misungkad si isang putuakyan dalabakaon ang Nabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana na sabi ka na di kapagasa na kailangan na mapangalal taluan to na yung kita kaya panasa ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. So dito na di ikinggula lang ito mga sambayan na kailangan na mapangalal taluan to na yung kita kaya sambayan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Sambayan ko na iti Rasulullah sa nagkaroon yung maano na nakili niyo ko kaya sambayan akan. Na kailangan naman kung Muslim makatawan niya na. So halin na mga palugat. Agita naman di ikinggula lang na panamaran tanuan gaman na inisang panitano sisang kutwak yang galibakaw ng Nabi sallallahu alaihi wasallam agyuti katrima wallah sisang kutwa mga simbatan sumya ka malaro na inya karaya ko insyaAllah pangnita si wala malaro na karaya kayo si kumali apang galibakan tanon na di tanoro na yung pagkabasa ng kaiyadua kag-iisyarat akat karima wallah si mga galibakan tanon kaya maano niyan na panggalibatan tanong ang kutwa galibak na ikhlas ito Allah. Kadua na yung kutwa kapang galibakatan sa kutwa simba na sita na misungkad sa yung kutwa kayang galibakaon o Nabi sallallahu alaihi wasallam kagiti katrima Allah sa yung kutwa galibak ating galibakatan. So asal kutwa niya kasaginong kailangan na nan si isang kutwa kita mo di kapromasay na mapanalmang kutwa ikhlas na bagyang kutwa nagkaba. Na.
Ayo to mapipikir pagtumagusin tanong sa kaya kaya makumput na oras na nipantag siya sa kaya okay-tokit nag-okay-tokit kakata. Inutan nga i-pagdiskasa na kaya pagkakitan siya kung mga darapatan mo minsan na sa ustad o di na sa ulama na da sa darpa da sa ingat na miya pa nun amay kadad na mator kita nun kaya kayo man na parigo nagukakapan na kanabawar mo man si ustad di na kanabawar mo si ulama di kaapya sa kanwa mga sibilyan sa kanwa man na yan na kayo hindi ang mga tao na inong kanway kailangan na magpagalagan tanong kaapya sa kanwa na kapagay. Kanya ba si Busi Ustad? Kanya ba si Busi ay maanan niya na alim? So di kailangan tanwa ay maanan niya na kasabutan tanong piya-piya. Na, pagalaya paginunggaan tanong rin na anto na isura tao aprigo. Anto na isura kakayuan? Rumigo. Pagkita na ba sa kanya? Muslim. Apiya pa ni kaya panihatay nung sa yaman na naswaswat niya si Roma na di punto taliman mo ba? Kaya sa kanya na ka ba? Muslim. Gina ni pagan niya sarap. Ikadwa, na ay ako na akinan. Bara akalang ko tuwa tao. Kaya magpuput ka nga. O kung makaya pagari ko doon, magpuput di ko nagatawan ni inasang doktor niya tayo tanong. Kapag kaya pamalapuon yan, ginuma na yan. Ay ito tanong. Dapat ato na yung mumayis, di na di mapakasin kaya sumapya na ito sumarata. Na apiapan sa kanyang nakabaligin na amay kamatatago ng kutwa sipa, rupa na mumayis, nakapakaya rin. So diyan kaya, niyalitan o mga sarap na kailangan na maadnay. Paganiron na Muslim, ikadwa na baraakal, ikatulong na mumayis, ikapat, nakatawan yan, arifan bi ahkami, arifan bi ahkamil ghusl. Padapan na yung ketua tahu nakasasarigan. Miyawafa. Ino kailangan na ayat pakarigun naging ketua atau akasasarigan. Aminan. Kasasarigan. Nah. Tumuman yung tanong. Ando na yung mga tao at patut at pakarigun. Ando na yung mga tao at patut at rumigo sa iyong ketua miyawafa. Na pagalayon na wasiyat mo. Yung ketua ini pagamanat yan. Imakarigun. Di ka pagaiba tiga ada ustad na hindi mo sasundi. Kailan wajib mo tawfiq ba? Wajib tunay. Ito man ang sangkot ko amanat yan. Amay mamuka amanat na mapiya. Oh. Pag-iad na amanat na di mapiya. Ito lang ko to, ni ano tayo masalat? Muslim, barakal, mumayiz, kasasarigan, nagukatawan niya ang kutwa ko kumano, karigan. Na, di ano tayo to? Ayat palang paganay, ayat patut ang makarigo sang kutwa miya wafat, naging kutwa ini pagamanat yan sa kanyan ipagarigo. Napitiro yan si ku Aisha. At tinaupama ka sa at tingin mo na matay, nasa ganit perigo. So, di paganaya, aulawiya, patut ang makarigo sa kutwa miya tayo na soon, amanat yan. Ikadua, na upama kaya niya wapat na suwata na ay makarigo kapakapangwaris. Yuti pa ka, rigo sa iyong kutwa niya wapat. Sipman ko mga bayi, na kaya upama kaya ni pangamanat ka mamu, kaya pagkarigo ka na si karuma ka na, ay aula makarigo na si karuma ka na mayamay,
Na di kasasarigan, na banyan dinipyaman ito lang kutuwa, miya na iilay niya sang kutuwa miya wata, at di patut tabama panganuto. Datara yung kutuwa, manana niya kay tumit-tumit buntal, aras. Yung tingin yung rinig ko na miya kay tumit-tumit buntal, miya ka rin ba rin mga kutuwa kapupili ako buntalyan na, miya ka rata-rata uto. Na dito patut may mas kanyan ko pagharigos ang kutuwa, miya wata. So dito na aulawiya na si sa madisugro ka na giyutwi ay niyan napaka-ribor ka. Importante na miya ka sagad na kita no aging katuwa at tunagay ni syarat prego ng arba. Sa tawad tigo Rasulullah am rigo niyan ang katuwa miya wasa. Fakatama alihi na sa panganyan ang kutuanganin at pilay niyan adimabiyas ang kasawallahu min sundusin wasdibratin fil jannah. Salin sa tao kapan yan ang kutuan niya Saya sa bangko, saya sa bangko. napaka-penditan sa kanya na wala. Niyan ito na si kumyaw na ayaw mo kagabuatan ng kutuan balas na ayaw ka paribukan na ito lang si Allah. Kinababad na mapipikir ka na sa lakaw. Ito lang si Allah. Na ayaw ka paribukan ng kutuan kita inindur kita ng Nabi sallallahu alaihi wasallam kagiti pagkakuatan sa iyong kutuan balas. So sama na insyaAllah maluwanan na niya karya kita na wag yung kaya niya pamagasitan na itatubiktan amaliya uanto na i-okay to kaya to bawitan ron na to pagaya upan mabaad na matay mga patsi ko pamilya tanong na sakitanod na muli masang kutuan niya wag papakitan sakitanod ni bumit muli mo sakitanod ni rumibun sakitanod ni bumapan tapi at na marata pili sang kutuan niya wag nagamul pagkamatan pasakitanod na pamilya Nabi kedua na ayamnya Nabi sallallahu alaihi wasallam patut tapakari kung isang kutuan niya wafat. Naging kutuan wasiya na sa ikadua ng kutuan sa marang isang kutuan niya wafat. Ayat pangindol ng kutuan doon pinayamaan na makaswa. So masyad na katarin niya nag-YouTube niya reviewan niya ini mga na yung kutuan kapag ni sigo niya na nagkaroon kutuan nakakayamaan na kena bapa aatu. So insyaAllah na itu pwede kita kata dia galas tersebut itu pwede kita lagi yung kita karigo ikaw kan malak mana masuk ka sa niya tinadad na banyan nakapakabinasa Okay, buat anu. Gimana nih Pak Kebanyakan yang tidak masih sabi mo na wala kailangan na hindi mo sumangapit na si kupito ng mga lapistan na pukas na nurmuto si kung mga ginawa tanong naging gaya agamatan na agamay sila na mga pamalian Kataya na ipag-demonstrate si sa Islam si sa agamatan Pag-demonstrate ra so kakapan. na pamalian siya sa barangay bangko. bata kung di ba huwag yung kaya gataraya ay maano niya na tukawan kanuan to na iyo kito ya dito ka sa kara kanua upang nagkawapat Sagat siya kung mga muriata tanong hindi na siya pamilya tanong nasa kita ni bunyi mo ino tanong nga iitutubik kaanta ng aswa ayun ko to ikidiyo isang kutuan niya pag-demonstrate napakasimple ka mana na kapag di mamanindo magugutom kaya sarana ka aliman na pregulo
Allahu Akbar. Mabubuto. Sige nagkakakitik hindi buman. Iya sino juga sa iyong gutuwa? Galabak yan. Sige, inshallah. Anana, itong limutan no, uwan to na yung ito kita karigo. Paganirong na karigo, ikaduwe na kakapan. Na mga kalubulubo na ya, inshallah subhanahu wa ta'ala, kapakaya masulatan sa iyong kaya kaya pendimuntan no. Nariyan, kami pagigaw. Oo, nainis sa ikat na. Hayan. Atay hayan. Maris Midera. Atay alin na yun. Arhan. Sige nga ro. Bagyan ang YouTube. Amalat ya Mar. Ate pag-demonstrate so okay to kita kakapan. Kailangan sa mga cellphone yun. Na, di rin na-arrangement kasi. Amay din amay. Mas, tabu. Kuta sa tabu. Ini ako makuha dan. Patinga dan. Sama ya ay barato. May pangalat na kanasan. Malak. Na pagkalat kaisa ka sa linggo ini pang pagkalat ka yung buto mga ngalak ro. Isa ka sa linggo buto mga setan. Oy. Yukhawif wa awliya. Ayat po nga ngalak ng mga setan na sunata mana na mga inip pila. Kailangan napakatuhan tanong. Dahil ka nakatanong, adi kilay inang tabunaso, Allah subhanahu wa ta'ala. Nanungat ka nakad na mga ngalaksa, mga milay. Naniya kalala na makarili ba ito? Paratiya. At na mapatatagin siya, paratiya ay diwatiya. At kung pagaya ulinggo na lang nakuha, na ukapan tagin niya, isip ang tanong si ko orat yan. So ito, kakuha tanong sa iyong gaya, Banggalayan man. Palakasan niyo. Sa manan at kaya tuwalian sa upamakakuha ang talor ng pandalurian na huwag yung gaya banggalayan na kasasapangan sa orat yan. Ay orat to mama naging gaya na butamasang gaya. Gimi. Dito no, kuan lip ke Masa ni? Di mana? Ulah. Nah, sama to na kinatan ro lagi gaya mandidita ang ketua miyawak. Siap samantalo sa tuwalia agyang ketua antun apa ini auratnya. Ya pasan. Mapasan na. Nanti na isudan. Ha? Magistar tano sa karigo. Oh. Agyang ketua miyawak. Na? Yung mo miyawa pat? Namalong ka? Ay napakasandingan. Ha? Ino-tanong ito pakasandang ha? Ito pakasandingan.
Nagyan kaya tinian, namalo tanong, ay maana niyan na iplasak. Oh, kenapa malubang apalasalasakad? Ha? Ayan niya tanong na, ubaan na matataguan na jis, namaan makaliw. Ano makaliw? Ha? Ay maana niyan na, suprigo, natupuya kanin mangusaiga yung kutuwa, piya malungan ang kutuwa, miyawafat. Na, baka miyapasad? Oh, pakaigaan na kapma. Na, mapakaiga ka, na ando na ipagampalan niya suwa na ka, pagabidasan na ka, yung kutuwa miyawafat. Ha? Sa tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, si ku Ummu Atiyah, o kapriguan yan, si ku isa kumawata o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigina, ibda na bimaya miniha. Si kano tigin puun si ku tumamparun sa kawanan. Si ku kapupagapdas tanong nanti puunan tanong, kawanan o diwa? So kawanan. Sama na ya. Puro na ka. Sama na yan, pagapdasan tanong. Nando na pangunan tanong magapdas? Ay mana lagi yang kaya? Lima niya na? Kawanan? So, diwa. Ya pasad. So, maka pamumugan tanong sa kanya, nagupa ka, sangaan tanong sa kanya. Tapos, so, buntalian. Na. So, pumasok, lima niya. Nagyan na yung kapagapdas sa lima, api asi kukulitan ulit kasi umuyak. Na, kenapa si taman? Ada mga tao, minsan, na di magapagapdas si kung sambayang, na pagapagapdas, nato yung suwa niyan, tingin na. Da, kau dah magapagapdas siya, kaya kaya, Lima niya. mga kamariya. Benarin na si ko pa ngayon ato dismo tanong? Kung nagtanong, nasigo ka pa na sigo lima, na ipon sang kaya puro kamar, nataman sang kaya sigo. Na umagabidas ka, asing ka butama na daapres ka, misimbayang ka, nadasambayang. Isa na na miyalala, kailangan na mainakatan. Miya kada pupilay. Pagkamasa na yun, di ka pagabidas yan. Kaya tigil na kaya pagabidas yan, nagang ko paganina. Sa mo, ito na sinabuta tama na sa kaya kaya, pagkapuko ano. Betul sa rosto at igo ba sa arap. Nasinin tumana sa siko. So ay maanamin na dama taroto pang kutuwa. Abdas yan. Ilan naman sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amili niya ng kutuwa niya gabidas. Ayaw mo ito mabasa ng kutuwa. Tumampar sang kaya uriya bukwa. Sakit. Gina na malurun maliliya ka. Namiya karagurugin na mabasa si ko kapag si ko sige. Na kailangan na makabidasan tanong. At Peter Rasulullah, wailul lil akabina minan nar. Miya karagurugin. Na si ko di ka kumpleto abidas ka, nadasa mo yan kami sumayang na da. Ayaw ka terima si ko sambayang lahat na abidas ka. Kumpleto siya abidas ka na uli mako kumpleto na da sambayang. Nakapili-pili gruan. Ino kailangan naging gutuwa kapupugan na datano, kapupugan na datano si kuwagamatan. Na, pagabidasan yan, nataman, saya sagyang kaya kamar, tamang kusiko. Makatulo. Mapasad na sukmaso, giwag. Ha? Tamang mo sagyang kaya mambuha, puro akamar, tamang sagyang gutuwa, ay maanan yan na, siko niya. Mapasad ito na so, sipulso ulo niya, naguso, tangilan yan. Na, mapasada ka, naso, kawanan na saki, kawanan na adiwa nga, saki, sumiya kapasad, magabidas. Na, kaya kung makapasad magabidas, anto na suwan tanong, nagyang kutuwa ka pero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ku Ummu Atiyah at tigin na ibda na bimayaminiha. Ay tigin na po na niyo ng kutuwa, tumamparon si isa awanan. Na, ang tuloy sulat ano? Yan ay tumampar sa kawanan, nag-i sibun tanong. Ha? Sibun tanong, tapos ayat na mga
sikreto malubud akatupakata kilido. Ha? Aya sikreto malubud akapaka kilido. Lagi ya? O pakatakilid na ka sa tampal saya na malubud akapakatakilid. Ha? Pakapuito ko yung kayo niya. Malubud akapakatakilid. So ay mana yan? Miya sagutan lagi yang kaya tumampar sa kawanan. Oh, nasusad tumampar sa likunin na kailangan na masagutan mo. Ha? Masagutan mo, tapos niya pasad so kawanan. Nasok man so diwa. Segundo tanwaya, tapos ay mana niya na pakatagilid na musik man sa awa ay mana na diwa. Namapasad ito. Mapasad na miya kapasad ka sa tima. Oh, kasukari ko na makatlo. Udi na maka 5. Udi na maka 7. Nakadipindi ito sang kutwa prigo. Waktu na ikailayan yan sang kutwa miyawapat. Kaya limpiwan ang taakada. Oh, makatlo masusunod. Naman na na. Kaya nabantan ang kaya kawanan. Kaya nabantan ang pilitundog-tundog sudyuhan. Suya pasad sa isa. Pero magdalapan na. Lain ito bukman. Tuman para sa kawanan. Mapasada ka. Pakatagilin nila. Kagyung kutwa sa likodian. Tapos, sipman sa kaya. Tumampar yan sa diwan. Napakatagilin nila kaman. Kasuwaya man na tumampar sa kalikudan. Nag-youtube man di parunaban na ka. Miya pasad suya ka doon. Ha? Kaso karigo na kailangan nagansa. 3, 5, 7, o puno ay kailangan ng prigo na dapat kalimpirin, napaka siyawan niya. Sumalo basta natira na siyawarigo. Ato na kita siyawarigo. Ngayon na napili ito na, makatlo yung mga pagalit. So ay mana na gitu. Ya pasadun so, ya kado. Nah, ay mana niya na mananagip na tumaparoon sa kawanan. Oh, ay nga paman sibunin sisa mga darpanan ng mga Arab na aya pala niya pagtugunin rin na yung kutwa sidir. Raon na pamamula na nagida arin at kesoya. Nagira dia kusang kutu ig na miya kalala ibura-bura. Miya kalala ibura-bura. Lagi itu perumit nira na ipsebuni rano. Sagyong kutu palanay aku ikadua. Na ay ikatlo. Ay perumit nira na kafu. Nagyong kutu kafu na pedengan si kalasiya kekamutan. Na kagi kita no nadar kita laro sa Pilipinas. Na ay pusar tanan nato non. Sabu. Sabu na tuwa, o sartan wagidar kita no sang kutwa sider, nagudar kita no sang kutwa yang maknanya nakafu. Sipgar, di napal mulip. Itu iputlo sartan. Nah, ya pasan sang kutwa dua, puro makapman sa makatlo, sa ulo niya, tamang saging kaya, sa kanya, kilit na ka sa bukan likodian, tapos kip mana diwang, kilit na kapman na, so likodian, niya pasad suwi katalo karigo. Nah, nasabab prigo na ilayang ka. Ino mga din? Ipinan ang ako? Da. O kailangan pa na? Miraw sa ikalima. Nakalipindi ito sa ngotwa? Prigo. Sa iyong ngotwa, miyawa pa. So, ayaw na na miya pasad. Miya pasad so? Karigo. Ano na tanong? Pagkapalapula sandaan, makapasad mga bedas, nayamaan na niya na, pigo na naging kutuwa tumamparong sa isa, kawanan, pakayamaan na niya na pakatagilinin, so tumamparong sa talikulan niyan, tapos, tukmaso, iwang, sa pilinin, yakaysa, tama sa, makatilo, miyapasad so, kinig-iro. Malagay na malugod. Problema amada gala keton si arketano adi prigu samia tega pikal
di gusto. Iba mo na gusto Lok sa kanya mo ba kung si karuman yan? Ano na yun? Dahil na magkisasangkot ang butaw kabut ni karuman ka kung maparigo ka. Ano na yung koneksyon yan? Baka sila makalimutan ba na kaliyan ni koneksyon? Naku pa makasawas ka na ka nagkupitan na kayo naway kaya. Di ba ang matatago sa iyong buto ha? Sa buto ka. Niya ka nakakal. Iyong buto ha? Kapitiran pala, tingin na di pusong mali kag imo at pa siguro mo. Ano ba ito palanan? Ngayon, pag imo ito ang ligang buto na, nabay na koneksyon ng buto yan ang wata, tiyan ni karma. Ibig di pusang buto, kubur kag imo mo bato kung siguro mo niya. Niya pa ano ba? Nangalibatkan na panging benar kailangan namin pagawatan. Nah, kagi niya pa sa dito no, humigo, nandun si ganun. Ha? Kapan na ang kuto niya wafat? Nasuka ka pa na niya kalabun-labun pa. Ini ka. Oo. Sabi ka siya. Apa lagi? Lagi apa lagi? Amat. Ayaw na. Naparigo ka, kapag nasa may wafat, na, ayaw para na yung buta ko, naging kutuwa, ipungikat na kasang kutuwa, maputi. Na ayaw pag inangkatan saya, na kailangan na, ipungikat na sa kutuwa, puto sa sang kutuwa, may wafat, nagansar ka. Ha? 5? 7? Ha? Nakalipin yung tusi ko bago kailangan. Wala man na niya na kaputo sa sanggot ng mga wafat. Ang iyo ka pa kaya ano niya kalala mo ha? Ha? Nakailangan ng goto ha? Madaglang ikat yan. Ano pa kaya? Ha? So? Ha? So ay man na nakataya? Ambil. Rantaran niyo po. 5 timan ikat lagi yung kutuwa. Ay maano na ipagikat na sang kutuwa niya puti ko kaputo sa tanong. Na, biya pa sa dika yung kutuwa kini betad nakasag yung kutuwa mga ikatiya. Na ando yung betad tanong. Na sukapan na si kumanga mama na 3 lapis. Ginan afdal. Ginan taralbi. Ino to na Rasulullah na aya ini kapanun na 3 lapis. Ito niya setan. Kailangan na siku. Kung nalabagan tanong mga simba na mismong kalitano siku. Kaya gulaw-gulaw ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagito'y syarat akatarima. So Nabi, nakalipin niya na, kung pa kayo pumakadip na maputi, kaisa mo na kung pa kaya isa mo. Ha? Kanaba warbuo? Talo. Ugin na kaya taralbi, ay pinakamapya, ay pagkapan ko mga dito na 3 lapis ang maputi. Yuti pinakamapya. Kagyuti ini, kapan? Kung nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na 3 lapis ang maputi. Nah, ya pasal demi betad kau lagi yang butuh 5 timan na mga talini. Nah, pagani na, ibetad tanong lang butuh sa lapis. Oh. Jadi mana kau ni? Ha? Jadi nak kau ni. Jadi ka pakai pa na ha? Ana. Ino kailangan, kailangan ko maputi. Na ayaw pumasang ka na maputi, nagyong butuh maulad. Kagyan na maputi at mapumasa miya kaninit. Isa pong kumiyate na di makapatulog. Di makapatigo. Si Gadi Noray, niya kayo sa mga kapag-istorya kami. Nag-iisikan niya, bimara ni minsan na pagkakuan sa maputi. Na kaya na ante, Gadi. Ay next, malaga naging ka-extract pa
na ayan next kuang nga naging buto maulan. Ha? Kagi di miya kamapi ay pagkapang kumyawa pa. Kagi maninit na malumarag na hindi ka pa ka di makapati mo pakapati ko pag yung butuwa dinis. So yung pinakamapya na yung butuwa maulan. Mabla. Na. Bigyan mo tayo talagang sa isa. Kaya sumad yung tanong lagi yung butuwa. Talagang timan na inikapan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagtanda sa ikadua. Nagito ba kabasa ko? Upama ka maninit ang butuwa. Ano? Maputi. Nadidingan niyo ni suki kiso ini. Apakah penangan? Ino to? Nagtupa kaya? Pakatimo-timo ka ang utak lagi kaya ito mong parusasakan ha? Nyalak pa lagi ang gaya. Oh, ayan na ino to. Upama ka maninit, na di niya kuswa. Api ka perpuntan ng kaibuti mo na dinis. Sita no kita sa giyang kutuwa, kirabik tanong saya. Ino to, amay kadita no ni ramig, napakatigo-tigo pa na kagiyang kutuwa talo, na agiyang kaya ito ng parusi sa mga kasasawaan. Kasasawaan, ino kailangan na muna. Na. Talo, o ba makamanunit, nayakiswa ko na singay ni Kiramik, sangga Kiramik. Na tatangay ka, agyan kaya, sisagyan kaya, na kaigaan yan. Kapala, ang niya plus na kasawaan. Kaigaan yan, kailangan na kaigaan yan. Nakagimula, agyan kaya pa tanong, maputi tanong, napaka-parapang din. Na, ikadua, ikatulo, nagyan na. Oh, iya pasal. Ha? So ay mana? Ada yang anak kan dulu. So gina. Miya wafat? Oh. Ay mana na? Wa dalo agyan ko to. Miya wafat ay transfer tanong sa giyang kaya kapan niya. Na. Kaya sobrang ada tangan. Apa yang depannya? Sama na yan, di ba? Si kaya di ko tanong sang gutom ni wafat na niya sa pangtanong si ko arot yan. O di ka pa kayo kung masasaway. Di ka pa kayo kung mailis orat ang gutom ha? Yato. Na. Sama na. Nagina. Ha? Mingi betul tenor si saging gutua kapan naging gutua mai. Nakagi kami betul tenor. Na anto na ipagampagan na ya Pilipin. Ano tambar? Giwa mo kawanan. Suara man ayat narkian na kawanan. Rasulullah na kana yu'jibuhu at-tayammun. Rasulullah na pagkabubayaan yan na ayat na paguna naging gutua kawanan. Sugina. Lepihan. Pelapin nang yang gotoa. Pelapin nang yang gotoa. Isa. Oh. Malpi ko bisa. Na pelapin ako. Malungong saya ako. Oh, para na. Ikadua naging kaya. Ambil. Gina. Ako pa kaya, tunggu sa nakaulan, agyong gotoa, ang tunanon, isa sa pangkasang goto orat yan. Yan pasat. Ha? Na. Yan pasat, ang tulad man itulugon, suwika dua kapal. Ha? Buwan dalog man na yan. Dua. Tapos, submanso. Sama na naman ka? Biar adul. Ha? Nah. Ano naman ikatlo? Ikatlo. Okay. Tapos ay mana niyan na? Biar pas. Malumod. Dapat mo.
Ikarigus kakapansi ko, mama. Gaadon na yung mana na marga. Na, kayo niya pa sa ha? Namunod. Ha? Malong kasi, malong man ang gamit. Ha, ibarat. Gamitan na, kabalong gamit na. Oh. Kuan, ano ba? Mabuba, kaya kaya, kuan tanong. Mabuba. Na. Oh. Sama na na. Pagigatan na ka. Pagigatan saya. Ayaw na pagigatan ka, nakinabang kasi ito para sa loob. Nakinabang na rupman ito para. Ino to. Kagiyo pa naka, tago na ka sa giyong batwa. Kuban yan, oh. Kubur yan, na pwede mo na niyan. Ino tanong ay pagigati, kagi amay ka ipag-isong sang batwa kubur yan, nasanggil ini sa ubabirin, asawa ito. Nasang batwa katawian sang batwa kubur, na di kailangan ng kaya ikat. Bumakarna. Naya ka pa. Sari kunut. Gina, berat. Ha? Pagka pakaurian lagi yung buto-ulo niyan, ada sabab nakagiupamakan na pamilya niyan, pagilay niyan, lagi ito ni muri-puri, pagilay niyan, basta kaya, oh, pegar kano, berat na si yan, siya yan, aging kaya, benang. Ito ni muri-puri manguwa, pagilay niyan. Kakapay na lumitin sa iyong kutuwa, pakuburan niya. Na, so ay mana niya lagi na. Mawit sa iyong kutuwa, pakuburan niya, ay din bakar. Ha? Dapat pa kaya bakar na. Witness, Imam Ahmad, natigyan na bakaran niyo rin, kagaya, miyanap ng kutuwa sabat. Sa kaikatiron, ano? Nakagiya. Ano? Nilibigil pangurod na din kasawaan. Miya, din kailangan ng kutuwa, o kaikatiron, na bakar na iyong kutuwa mga palot yan. Mga ikat lagi yung kutuwa, yung tanong meron sang kutuwa, isa pa kataling ang maaramatan. Naamay ka di ka manamar, di ka managuntaman, sa simbang kasi ko Allah, sa giyang kaya kapapadalam ka sang kaya bulan Ramadan, na makapasindit ka din sa titut na yung na nakasindit. Kasi sang ka lang, managuntaman, panamar, sa sisakuyatan o sisang kutuwa mga simbang wala, sisakuyatan o sisang kutuwa mga galabak, ay kasuwatar kita na wallahu subhanahu wa ta'ala. So sa moto, nayama na niya na biyapasad, agyong kutuwa, siran din. Oh, siko karigon na malagit siran din siko kito-kitya. Ano? Ayaw to amita aniran, nakagisubay, siko ka piriguan, na ayaw to kasasawan nagyang kaya, ulo niya. Kailangan na sa panganbangon sa tuwali. So, aurat yan. Ibwa, buntal yan ipag-implementan mo. Ito na ikakapan, siko, bubay. Na. Pag-ano mo naging kutuwa, tigunta na rin man ang kutuwa mga tali. Ha? Tigunta na rin naging kutuwa, 5-5. Oh. Nakadipindi yung siko kang kailangan tanong. 5, 7. Importante na gansa. Na. Yang ini kata orang kota mereka tidak magusubay na kailangan na gansa. Na. Pagkalero yang kata orang kota mana na maputid na tibil. Ikadua. Na kailangan na gansa na ni kapatan na pesi ko mga abay. Ikadua. Andre sunod aya sunod siya na aya imbutet talo nagyutong betuan sa basar aba izar. Susaya liya. Ha? Susaya liya. Na. Ay mana na naginan? Saya liya. Ha? Talon sa mana. Okay. Aya next time metad. Nasuti kita no Khamis. So, bangkala iya. Puat mengalaan. Bangkala iya. Nah. Di, mana ni mana? Okay.
Gina ya pangkalayan, naman kaluwan. Adna lunya. Inusan, saan pakasubras mo? Ulo niya. Saan pakasubras mo ulo kubay? Na kailangan, Lagi mata sa iya buwan ka naman. singkat. Gina. Gina. Nah, sama itu na. So gina ya sa pagsaya, na pagulog ka. Kaya di tahu pemakasingan mo ba depan? Yun makasunod. Mata gusia giyang kutua, miyawa pa. Kau kaya pa na? Tagun sa giyang kaya? Di dalamin. Nah. Oh, may tanurun mo ito tago pa si. Okay? Nah. Ano pa man sa giyo to? Nah. Berarti enggak dulu. Gini nih, susah mo to. Sama na gina so kaya rigo at naro. Kailangan na kasasapangan so aura to bai. Gina. Nah, ato na ikaw ko at naro saan? Ha? Isuldo sa bangala o susayan? Ha? Susayan ang gusto? Bangala. Susayan yan. Okay. Ginan. Kaya nga pangunan mong pinaso. Kawanan. Wala ba sudiwan? Okay? Malapi kanan. Ando na. Isulot ko so? Bangala yan. Okay? Bisuluton. Ha? So samo to nakapakaid na kuhaan na kao ng kutwa ando nonon kapag mo ito may tingko ko okay ikadua ikatlo tapos ikapat ikapat. Okay. So salimuot ya. O makakuha na si Manuto kita ko sa wala. Binasa na. Salimuot ya. Si Manuto sa giyong kutuwa. Ito ba? Pangalayan ron kita ko. Nakita tanurong tago. Para pangalayan. Na. Sugina. So, bayi na ayasun na. Ay ni sugo Rasulullah si ku Ummu Atiyah na upama mata subukian na pelo ito ba sulam pidin sa makatlo tampar sa kawanan siya sa loob tampar sa diwan na di dalam na kaon si sagyang kaya lekuli tumamparong si sa puro rarbiyan kenapa gitu pinggulaw la ini suku Rasulullah si ku Ummu Atiyah ko kerigo niya si isa ko mga wataya. Kaya sunnah ini suku Rasulullah na sulam pidin sa telulampi telo ka sulampi. Tampar sa kawanan, tampar sa loob, tampar sa diwan na paipaka imanan na hindi dalmon si ku tumamparian si sa likodian. Nakagimya pa sa dugo. Naya pala naman si sangkuto before kapanan tanong lagi si mama gusto gubay na pagkakamutan sudar pa ay ipisujo di tanong. Ano yung mga anggota ipisujo tanong? Pag mayroon naging kaya, benang. Masuna, tiguan sa kakamutan. Tapos ito na pa. Diyan kaya mula 5 tanong. Ato na pa? So, ay maananay nambal alap. So, mga kamarasabi. Ginan idar pa ay sujuditan. Padalan sa rukon. Usang buyan. Upama kadin ka ng misujud. Sisang ko ito ka sujud ka,
agyang kaya pito anggota amyalo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam mag-alap sa ibla. Kauling ko ito pagkaada pa, naruko na nan usambiyan. Nakatawan tayo, suruko na usambiyan, ang lagi. Way tagad ka, pimbaba ka, anta ka lang kambaba. Na amay, kaya maanan yan, naging ko tuminggulalan, na batil susambiyan. Iya ka, rin oh, kaya maanan yan, nagataya, nasalimuto po, orangon, ha? Pakapsilimutan, tapos subong talian na kapagaya pisuan siya ko pamilya niya. Sikita na po na iisa kailangan na mainangkatan. Ano ba lang wala ito? Napakaya. Ha? Pakasungan na kasang buto may mabat ka. Ayaw mo pato tapakailin ko na subo sa mga pamilya niya. Kenapa gitu to? Duh, pakailan mo muna. Kapakayaan na di mapia. Ha? Milinan rin, pero ano tulian rin? Isa kailangan na, may nangkatanok na eh. Kanaman lang mo na ito, may akadang paro na, nangunuan rin pa ka? Suro nga. Subuso pamilya. Subuso yung mga anak ko sa rin. Dapat alas di Pangininta si Allah subhanahu wa ta'ala, amalur kita no imiya ka liwanag, aging kaya kini himuntan sa aging kaya kakapan, kahigo si kumya wafat, nago kakapan si kumya wafat. Dad nago maragan, kapalay-palay niya mana na miya kalabulabut. Kapalay tanong sa mani imyaswa, isa pakarigo sang kupamya wafat, pagkanero ng kutwa, amanat yan. Ikan mana siya mayan? Ha? Sungani naman itsik kutwa, miya wafat. Naulan na betul. Nagutan na buto merans, pero kay Ustad, unaki, alim, o pamakasis ka rin mambusa ingat. Bagaimana ka ay maanan na miya suwatan mo, sisagyan kaya kininipuntan mo, mungkin na pamaka sa kanil pagisan na dead na ba si maragan, sagyan kaya o kitumit, kinirupaan tanong, o karigo lagusi ko kagapan, panginin tanong si ko Allah, maparulitan na agyang kutuya manan na balasyan, nago taufikan tanong yan sa pagkuumanan agyang kutuwa panaguntaman tanong, panamar tanong, sisagyang kutuwa kitanong di kapang nala, wa agama tanong kang Islam, wa ilahuna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masarugod na bumarayag kaya ilayatan sa aking kaya kinindimon Sheikh si saging kaya okitukit karigo at kakapan. So alhamdulillah kalbudan ako. Ang sabi na kalbudan ako ya malaglag niya kamulteron tapi dia ko siya niya kasulibat pagkita sa kola gawin na mamulaw na kaya po yun, lahon niya kasoli na yung mga taksi. Isa ko sa volunteer kayo. Kasi ba yung isa na yung volunteer, kami rin yung kalbundod. Sa mga pro, ang mga sultano sa kanya na mga derpatano, na makagano si Sheikh, kaya doon pa nga sa aking kayak yung demonian, na welcome. So, sa manaya, nasa kunyari pro, minileron piya na inshallah namin, terus wayang ito kadid na barok-maragin. So kung kaprigutan o agusi ko kakapirantano na ubaan na di mano bera, interay kanong imudira, ako pa kayo din na isa patio. So ato na ba ini na isip ka yung kay barangay chairman tano. Releasan nyo rin sa kuwan. Isnam na lady. Ayo, wala nang ay ko kumagay sino mga Ayaw ko na nakapya tagalos na nagtaali connection sa saging na para kay pamanak mag-anay kaya may ibulugang i-understand na ang pagpapakatek na agyang wato ba paman na ikadis ka sa saging mo patong saging mo lapatay. Oy, alam na pa kayo sa CA. Nasi saging mo to asumyatay na miyatay. Saging mo to daw pang karigo. Akala lang tangon na ano to na
tanong ka para may isa din ang diskusyon. Uwa, ka na. Ay mananiya na nakatagyan nga mo aling tanong, ay diskusyon, lagi nga kapapatay. Way na rin sana nalituloy na yun, anong yatagyan. Pag-iigugod tanong sa nga aling tanong, anto na ikanya ka malupon na mapia si Sabiang Kutamia tayo kuda pun kariku ano makakapat. Sila mo pakada pa? Ha? Kagi pakada pa no? Ayaw mo namin aloy, nasipot ko kaada pa sa kibla o pa makakapa. Daman na matitin mo importante, may kumita dito. Kenapa pernah tiba lagi orang yang punya sifat merubah apa asaran? Ah? Ayah pernah lihat mina pernah ada pernah sah? Kibla. Obama ka usually kumululan. Nah, sukat ang ada po sa kibla na ano na kaada po ka sa kibla. Ino to, na ustumitis ka na makasarot. Sa kibla. Na upang nakasikat, pinakagaya ka na sila ng kibla. Na Pietro ka, kasal. Na ustumitis ka na makasarot. Sa bangalan sa kibla. Kaya maalala na, semangat. So, importante si Kuya Wapat, nada amat ditendui, giro mana. Importante na si Minggu kita sanggut wadar Pak Alipio, si Minggu kita sanggut wadar Pak yang mana nak kena bol, mana nak kena. Nah, kadua mana sagyong ko to kapag obligasyon. Na yakpin agyong ko to obligasyon kapaganay. Importante na kanaba Mia batal kagi kena ba Mia ay mana na giyong ko to apyang kalamanin na kanaba nga penting. Pangai tiga puna. So, yakpin na ko to obligasyon kapaganay. Agyong ay dami nga kagyo nga amay kaad na namat yan ayaw nito karigo ibarat to bubay na ayaw niya tay na ayaw manakyan na karigo na tindugan sa mga pamilya niya na oryan niya na matatabo na mapapagali niya makaumaw lang ito ay pagkayas kanya ni Romigol kakagya amanat ang ito bubay ang niya tay. Yan, kapapakain ni Wado. Kapapuja. Ayo. Beliau jadi lagi mutua Mia trading Mia mimi paya pas tadi kayak sosial media. Viral. Oh, Mia viral. Aku pakai ya. Penguasa yang mutua maka orang mutua visitannya si pemanggilan. Naruto benar, bukan untuk para tiap ada yang mutua dan yang benar-benar ramai itu. Nah, mipantang sa yung mutua pakai sa yung mutua na kustan mo. Inuat tigil, yung mutua piyaga manatan na dudunun ang yung mutua bisita o pamakabay. Naging pakai sinansi sa na inilayakan si mga fatawa o mga ulama na Suhaib sumahayat abubay na kanabali ko pakai aruli sa kamutunan mo asi ko mga dapat na upang makamajulun ka na kanabali ito pakaransi o kaprego ang kasang kuto amiyaw fatawa ini mga ulamatan Suhaib abay na kanabali pakaransi sa ayam analisa dengan kapakaya. Kapakaya, romigo ka, sa kamutunan mo ang buto adat ko ang majujulo. Na upang makaligan belakay, na nabalikan pa kayo ka, di romigo sa iyong butuwa, niyawabat wallahu ta'ala. Sa pagkisabay mo na. Ino konso pamanag ito ka privacy ko miya wafat. Sa gimbo to ka sukuhan mo na miya nagiro man gasko na nakubati anon. Adi mo nakubati to na unik bati ro. Sigo nakapting siya bumiyawan para na bismillah.
Di na, sumbatan ako lagi mo ito, bismillah, ala sunnati rasulillah. Di na baru, importante, bismillah. Ha? Di na, bigotwa, bismillah, ala sunnati rasulillah. Bigotwa, yan siko. Wah, di na, bigotwa, bismillah, ala millati rasulillah. Lagi, bismillah, aguso, sunnah, bismillah, skill, so agama rasul. Kamana na, bismillah, una, bismillah, ala sunnati rasulillah. Bismillah, ala millati rasulillah. Pala-palayin mo ito kapag agyot may pwede ang tanong ko kapasugo at anong si Kumiyawa pa. Wallahu ta'ala ala. Sumbatan sa pakai siram na pira ka to kun ikadakan oprigo. Tunai ni madam mial giya. Sumama agu subay agu tunai bati ano. Nya pasat na ito bati ano. Sa mana to? Ayaw boy pakai sa sena pira ikadakal pira ka taw. Pira ini itu. Why? So, parigo, nadamat ito limita kadaklian. Oh, tayo sa mana paligyan ng utang niya kapal. Ami kami nakalala, manaligo ko sa kataon. Kailangan na sa lingguba yan. Nakana da amya alo ibarat na 3, 5 na ba? Dami alo. Ay manila sa kamu kailangan na upri kung sagyo ko tuwa kaptunya iran sagyo ko tuwa miyawa pa. Pamakan sa kataw, pamakan dulo yan. Pamakan mo kataw, 3 kataw. Sanja ay manila kaptulo sagyo ko tuwa kapri ko sa buto miyawa pa kenapa kailangan pri Bamat itu diwagi butuh parigu, 3 kataw, 5 kataw, gilo manaya. Kapag kaya sa kataw mo, bamakagi butuh ustad na gimuta prego na sa kanya, kung nagpa kaya, ibot ipanoro niyo nakating tunggulaw lalaka, gilo manaya. Niya pasad. Da, amat tintundo akala kalian, tao apakaligun sa butuh niyo. Walang taala-ala. Ikadua pakai sa ustad. Tunai syarat pakasumbandan na. Tunai syarat ubai di penalamat ko koyo buyagian. Tuna selimutan sekanya na may uli na kepan. Ika dua pakai siya na tuna alim adna bisa kan miyakaribu ako sa half Christian. Nakaida at suisa kan ngasiungan ako pamilya niya. Nakaino adna bisa kan nun. Tuna kun isyarat ubai di penalamat di pesalamat ko kau iya Asa kau yang biar ng buat ini di selimut, inumatay na di selimutan. Manila ipungulaw na putulaw yang kapibigyan. Istelia. Mana na inuman kailangan na kupisa buta dalam suatu matan orang Islam. Ito di simple ya. Di manigaran tanong. Kaya minsan nakita ko tigran magpuso pagila tanong. Ay matan man na ay tituman. Na basta ay pusembayang na sa pangangko. Lang lawas siya pamakasi ko. Saka mo itong batingan na ito na mga tawaya ko kaya para sulit sa maksim na lagi pusembayang. Yan ang sakit-sakit. Yung ito penselimot, na pamakasanin ng Muslim, di mana ba yan? Ay, hindi kumululong, lagi mo ito parang kuwag ang natanong ka Muslim. Yung ito ay mo pa kayo, sir? Ato na ko na tunali matigan adna gusto ka natigan adna biyari ko ka na half Christian. Half Christian, pagilay, Muslim, mimili Islam ang takada. Hindi pa kayo sir. Wala man naman na mimili Islam, kanyan na miyawa, pagaman niya na Christian na Muslim, napatutamari ko ka. Ay man na baru to, kaya una, baru to kifaya. Huwag nang gulaw-lawon, nadaan mo sa mga mga na sagot. Huwag naging na upang akadin na ruli mo sa kuwat wa Muslim, nalang mo tanong mag-Muslim. Gindi ko kumana para doon, kifaya. Nagyugot na, bakay sila kailangan na ma-purify tanong. Ano mo ito? Mibalik Islam din. Nabanda ka? Kung makasakalan na
napakasira ini. Oh, wala udala. Mula pa kayo siya, may ito. Baka lang adun. May ito yun. Diyan ko ito pang Saan na pa kayo siya kan? Ada ginawa ka na Anto na bukan gano, pakaguguan, ginawain yan na ginabaya ko ba ko niyan. Yun na kanalawitan ro na kung baka sa urang sa kanila, Adi kami kung baka ayaw nila na inubis sa yung tuwa. Iba, ano na ginawa ini? kaya na Ginawa niya na sa Wa. lao. Yung ginawa na pagtanong Kita ginawa niya na ginawa niyan. Baka sa tagilid, no. Bakit ginawa eh? Sa ginawa Manan utang para subong talian sa kirla. Walau ta'ala. Kataya, mata na yan. Ustad, pa siya na makontrol lagi ng kuwan. Ano po? Ba't yan tadi? Ustad, ad na pa kay sir na, ado na ginawa yakon, nagyang ko to ginawa yakon na, adong mambo ginawa inyan. Nagyo to ginawa inyan, na din yan kabaya o bako niyan ning ginawa eh. At ano? Nato na uto, ipamuno tami ron, yung buto kabaya yan. Diya, hindi kami makapanayo. Wala ko rin yan bro. Iba na to. Tulong katawa ya. Mana na, di nalayo kinaya. Mau pakiran. Oh, iya nalayo kin mamboya. Sama tu lagi na kabaya yan ang iplayo kin tu na dia bagi buban niya na iplayo. Wah, Saya mana dia na ano sabab? Ay pag ilan ang mundo sabab. Wa mamboya mana na nagiplayo pala. Katrengor na ka. Pamilya lagi mo to sabab. Ano to? Ha? may mga pangalan niya no. Oh. Ba't mo ang pangangalian yan? Ba't na, manali na, sakita naman na kailangan na yung kutwa tao, katawan na kad ng kutwa parang yan. Katawan na kad ng kutwa dinubiyatan yan. Gitu benar. Na kailangan na malong ka, Iwas. malo ka bubugay sa distansya. Upama ka, para di ka dikoy ng kutwa, ato nga ba ini, dusa mala. Ha? Kaya, may alman na may ano ya. So mga tao, inupan itkagudang kutwa mga tao, agi yung kutwa tao, kakarin na sa adna, yun mapya, adna sipya to. Nagilaya, ay man na buka tao, di nila iplayo, na kaya pagilin tanong ng antunay sabab. Oh, gini, makakatong sa sabab, nagtiga ke, simbaga tanong. Walau ta'ala alam. Sekamit masih. Nah, yang gusto niya tay. At yung gusto niya aloy, pero lapis yung gumawa dito. Upang makainuman ni pangsaga pa, sa utang niya lang agaw pa sa. Ami ako ladulad na inibitay sa imong kapito kaya nang matakupulad niyan roa. Audio mo ta mata niya na, tangya nirong yan ngari yan na. Na pia, Kaya na ko jaga paso. hindi na pangagapas. Aguan, lagi daw daan na practice mo niya. Adun magwa. Oo. Wala. Yan na. Isa na pangagapas. Yung nakaktig yung sa lapas na rin na bago marata. Pangaliw. Oo. Ano yan na ginutualangan ng mga na gusto niya. Datarong pinto yan. Igual sa mga lapas. Yung kaya wala na bago marata. May pantas man sa motor postis ko lagi ano ba? Marpel. Oh. Na aya pagilin tanon na ukwaon na market. Napakatin ang tanong. O mano ka ko sa dabong market na. Kuan. Mano iba na yun ko kuan. Ko bang ka angahari. Nantan mo. Ha? Dia ini kita namun di kapi isang butwa miyawa. Yung butwa tiga paisa so marpilian pamakatulong ako na pamarin na kapaya ko paano yun ko ba ayun ko la kamakan lumutang ariyan na hindi kailangan ni bomba makuha walau kanaan
Nah, sayar ka kanunay kanya buat na. Ya lo kagawin na bata bila ba mabili. Anto na yung kita karibu si sagyang kuto ay mana na lagi dua yang mana niyan na niat ay do kinimbal pa man niat dia kaya tunaw. Nilalap. Oh ay nakagya di ka taka para sa tawa ano ba ta ay mana niyan na isuan sa kuto normal lamit ay kamu ba itang kuto pa man Sarah tayo manangin, ay pungal ko ay manangin. Anto na pungal ulan lang niya, ay manangin. Kakasakag yung kuta ay manangin, na miya, prigo na kayo mo ito, nalilipin ba ay manangin, na batapan na, ubaya. Wala, gina ni, Kaya na pag-isip. Pumita na yung akuan. Na, ay kaligo, sa nila tarot mo kita, na, di kan ikut mana na apa namanya lawan lawan saya nama saya YouTube kali gua saya tidak tahu mana lagi motor kita mia ada kali matu namanya api pedagori dina aku pakai lagi motor susah betul na kawan mata nasi na minum dulu na kemo mengasih itu penting sih na ayo tuh ke ribu na senang lawan saya Dah. Kailangan na marampas lang ang lawas yan. Yun di okay. Kapri ko sa nila tarutuwag tanda. Walang daan. Ito na, sumpot na naman. Nanapagpaisa tanda niya. Ustad, ad napakaisakan. Marunong sa mo. Sumiyaban wa piki pangaraw maperuman natunaw to atigyan. So karuman niyan amyawa pat na ino di na yan to sa anuan na mori. Allah. Idol Ay na. Ito no so na sa habo mo na na din. Mata mo mapi na pakaisu. Oh. Sinsa lawan na mori. Ano na yung gula-gula? Oh, si Umar sa Rasulullah. Si Umar Salam. Ha? Akarong maliyan so Abu Salam. Ha? Ano na tigil namatay ako? Nadiyakot maging pangaruma. Sa akin mabutigil na umatay ka, nadiyakot maging pangaruma ka para sa kita imakatunasin sa alaman mo. Saan ko kasurukan mo? Ha? So Umar Salam niya pangaramaw? Rasulullah. Ha? Lagi ito malu biyak tiyak yung kutuwakuan ka. Biyak ada pangaramaw. Lalit? Di. Apa yang Rasulullah lagi upah ganti nanti. Ha? Saya mana nasi sa alawan amori. Yung kutuwa bayi di bukira ada pangaramaw. Oh. Berat namanya ya pangaruman namanya wapat si karumania ya pangarumokman namanya wapat si karumania ya pangarumokman namanya wapat si karumania hah Malayo ko malas nasi sa alawan amauri nasalin sa mapi parangay samput wa ina beauty ko piliya oo. ha anana na salin sa mapi kay parangay si Kata. Wait. Kalma ni. Hareli mana upama konsen ko ikariring do awat na mamiawak ay patut tarigun sumiawar pa basta awata akyat taguan sa nyawa si putian yan na ano din ikapakalyurian sa dunia na upama ka miyawa pa hindi na yuto niya upiraon na patutan nuto farad kifayan agyong kutwa kaliguon na buo kakapaniron na bupasubiyan nakakagiwata na tiga ginawa na di so iswatan ang kumalaataw nagyuto ni iswatan ang sikuwata Okay nga dan. So pasan na isa ya. Na. Ito na panay. Alakaw na. Assalamualaikum atiyan. Ustad.
pakai siya kan so ninikab akan ako. Oy. Hindi na maratay betan. Yun to ang ano na nakaprindi kabir. Pamana di Subaya or kabir. Dia kailangan na may nakatanong mo. Ano na kunsibakan ko? Baka mga pagayan ha? Mga gobyerno, kenapa? Ha? Pakawatan ng ano sa loob. Sita na din ako kukuha yung Subaya rin. So, kasi mo yung Ukraina ay wajib na sisawan. Baik mapapakaya si sama sikit uwi dan mga saratian. Lagi mo daw malah kaya bisa di teman magtulong ba din siya may di sakile. Ada mo dala, di kan katawan. Di ta ko ko may gino man yan di isu niya lagi di ta may kapai pagi mo tuwa. Wala mo dala. Di kan katawan nang napay si simbagi. Ustad, in addition dan sa ito ipakay sa kanya, mapantag sa yung mutua ikarinubo. Kaya ano Apa si Satya ini? Oke, kata so pagawikiran na pakisya, mapupon ko. Tawa yan, napatulog-tulog mo. Paganya pakisya, na ilong, pan mo na lusong payak, bisita si Kokubor. Kaya ikadua pakisya na inuatigin. Kudu sa kuatigin, gubaya. Kudu sa kuatigin, miyo kita kuatigin si Kulalan at na Kubur. Ikatlo na ay katlo tingin na gito nyawa patra kami na si kung nyawa pat yan na kagiya so pamilya niyan kung relative siya na punsa mawatan na ino o kupaya si sa kwan liwa ba sa Manila awatan na nila na ipanayaw meron man wanto na ikigyan meron isubat namin sa iyo mo tayo katupay siya na ipalatagin ko ito kubor na si Emil labang sa kalaman-lamang wala yamin ang ito na adalo sa miro uwi na adalo sa nubay ay girami ka di mamayapas na malun yung kubay ang ito kubor Ipantag sa grupo ito ang bisito kubor ini sa pananawa ko. Kaya kini sa pananawa man san kila yan sa panakba tugay kabal makang gulo lang sa di mga pipi. Agad pa kayo makaroon na umuro karoon na mga araw-araw niya lang sa niya. Miya kuwang niya suwat ko. Nagito ilan ba sa luto agama? Namika lalayon na ka. Ay antap ka na bumisita ka sa isang kuto ako na niya nung sugat masang kuto mo ka Allah. Hindi ka na niya. May pantag sa kuto ay kadua, di ba kapsumin ka sa kuto na lang, kama daw. Kung ano na, waya antap ka na bumisita ka na di ba ba kayo? Sa kalma mga ugin na upang maka-iwa kiyasa na ba? Nandun ba kaya? Mana nila mo kita kalau iwa sa tinaba ayang dakpawaya niya karoon ng buto mga kubor. Lago pa kayo pinali sa kansa gabi karoon na salam nakaiyung ka na ng mga tausan ka na ng kubor. Ipo po mga ningkasiran sa daan. Kanya kapiya-piyo ito ako pa kaya insya Allah na minsan pekiran ng kutuwa pangingkas sa iyo kutuwa mga kubor ang mapapadala. Ikatalo, yung kutuwa miyawa pati pinayo pinsi kumiyawa manalan na tungalini na kawawatan na. Insa na na. Kapan lalanggaya yung kutuwa kakakuha niya ng kasawa niya. Hindi pa lalanggaya. Kaya naman na may bugay tanong ng kutuwa katalimungan niya na kamapiyan niya sa kutuwa kubo. Ikadwa na upang makangkutuwa tao na siksaan na iyong kapan ay manalin na tatagpo sa iyo kaya walay ka. Gagani ka, ano sila karunin? Isa niya ipiyakiilu ba na luwag kamatan ng pamilsa. Nagyang po ito ang mawatan na pagilay. Ha? Ang may kamawatan karupin sa Manila, pero sa Indolatila, inuwag po na yawa. Inutanong po na ipulanggaya. Inutanong po na iiman na yan na yung ibagaya, yung kutuwa kamapian niya nagtatalinguman yan sa isang kutuwa, pakuburan yan, kung kakuburan yung kutuwa, kuburan ang kalaman-laman o pasukan. Wallahu ta'ala alam. Eman ang naging kutuwa, mawatan, napagilin natin. Kung makadago, inutan na po yung sa isang kutuwa, kung pakatalinguman, o
Ako makataling mana dahil ko tibuin yung naguna. Ako pa kaya kumura ko pa na makapanaro ko sa mga pipian na matagid niya gusto. Walang tala. Mo tao asala ko mapipikir yan. Iya. Dapat mapipikir. Halo. Imatigin, yung sinisang mo pasang yan asala ka mapipikiran. Yang mataan, na si Yogi tanong ikat semboyan, na ayah ko mana na itu kuman mo na tanong rakaw. Itu pa kaya semboyan tanong mga maranaw. Oh. Kita tinggi gibasaw na sisi kaya dalam pauwin na sumamikiran na nato sa inyo tila. Nah itu bakal sawa. Pag ito setan natin negatif ko, semboyan na buyu kumanin. Sumia teman aku tuh mata guru. Yung Pikiran saya. Yang saya katigian, ino kepada sumbayangan ng boto manusia, si kukoyo giyan na di sumbayang. Ikadua tigin ada tarong yaw pa tabag lagu tumbo. Sumuyang. Sumuyang ano? Halo. Kata Rekomendo yan. Sulit semboyan. Kenapa sana meter uno? Bentuk di kapung pegawai jantan. Ayah kata mga ulama na sulit semboyan na di semboyan. Ayah pernah masa itu na di kubur si pemanga kubur mga muslim. Gimana kalau ini? Kailangan na manambayang kanwa sulit semboyan di periguun di kepanan di penintulung umanga kubur umanga muslim kateruanan umanga ulang manto na lagi nakatan mana bayang tanong siapa tanong sa sambayang gimana sambayang lagi rasul amal mana lagi kapital tanong kasano na mo rin lagi pagam paganaya kung begitu na umakapas na kapas may tumal amal tanong di makapas na pili ulang wano amal tanong siapa tanong lagi yung kaya sambayang may pantabuman sa kong matatiran na bakal ako tumboy katawan na lupan to kukuman na katawan na kenapa warga ipakai setan yang mana na itu na kukuman na dan terus berat na kasibupan ustaz nanti kukuman kasibupan isusulat terus ng buto minggu lalu na Ustad, last day niya pa siya. Maaf. Pangapsumbat ng buwan niya, naisab na kasumbat ng buwan. Pakaisa yung Ustad, makapantagin sa ito ang yakubor. Ame kasulong pa atiyan na malamak, na umansong girban na matabar. Nanto na atiyan yung mapia unay kidia, didin sungkirban o ang taka. Makaisan yan kau nabi so abdus ya. Ugut ikadu nagit abdut ya sa Quran na di makabudus nya kasulgo ko. Nah, suti syukuran na di ka pakai bang baka patia kena baka makapulis. Di ka pakai. Itu siapa? Emang lagi butuh Quran na suti na. Di ka pakai ubadi baka patia kenapa masuk suti? Ini tak mau pemakai kepetan lagi butuh Quran na kenapa ka masuk suti na adna mila lapisu. Pemakai na glabs ka. Udi na ngayon sana implantis ko na ito kaya kapitan lagi mo ito ako na kenapa masuk kenapa mag-update na adna may lalapis ko na yung ito ay kadua abda sama kaisa na Rasulullah na ini lupa yan nakita mo kung pakain so abda sama kaisa mana na kung pakaya mag-update sa katika importante niya bahasa sulang. Makai sabu. Ngugang ka makai sabu kapakay. Kapakay pa na makadua. Kapakay pa na
Talo. Langon na lang talo. Langon na lang kapag si ukit-ukit. Kapag wala daan. Ayan last. Gitu asup sunggir ba ustada. Sungguh ba? Sulok pa sa mota siya. Emang nanya na, kapag si sakit dalaga, na ila sungguh ba ka po? May diba ko? Ibarat na kaya kaya pukul. Iya. Sungguh ba na karo? Na ke tempat saya. Na ayah isa ukit. Aka sungguh na yang kaya kubur apa tero udah bisa yang kaya dibagi jika pakasang urian patay arugo na sino lebui sa tambarong sa depan na tetanggaan na ka mamino ng kutwa miyawa pa nagyuto isa ukit atas singgir ha sebutan mo nagyuto na din matapak. Wala sa mga hotel aging gaya mga ulamatan na sa kodiran pa para pandirinon. Sa kodiran di ka discuss sa sisaging gaya gamatan na ganastab na taraging gaya pagaritano si Alim Basim Abdul Rahman sa kanin inyo na aming musilat. Di gaya Alim Tano ang patwa Abdul Karim ay kalamiro na iputurong na Abu Arham. Sa kanian kumantanus ko sa kanian pakataling markano insyaallah sa bingkay ako Rito na lang tayo tanon na limited this lot pag lima ang abot na golit tanon. Ulitin mo ganyan. Ketan. Ulitin mo. Baru lirik lagi sunod naman ako. Kuya, sino po kayo? Header ko kung sino nasa live niya. Nasa gasga ko. Ha? Gasga ko. Live na pa nakalit ka? Bili kami. Kau to meron niyo. May ko bud. At yung mga live video akal sa saging kaya barangay Bangos Sultan agad ng ulan ng sumay. Live na. Live siya na. Ang mayoro. So alhamdulillah. May apasad so nga success so Sikan Ramadan Islamic Seminar tano sabab ko panaguntaman no mga pagaritano o din na sa mga officials dago sa mga ustads mga ustadya kay di abla sunaya di sudarudo pa mudir Abdul Nasir Abdul Hamid diro sabab ko panaguntaman nila kasi kasi ala hafid ate ay mga talim ada man po ni makandere no ay buap ya makin nagiyambis napso Allah stick to so, alhamdulillah may success so Sikan Ramadan Islamic Seminar tano atayas hindi ko ni adjourn so siya tano buto man kailangan ng pisa Ate, sama niya na sanitation man na teorya nun. Ano mga bipat? Teorya nun. Naman na mga bipat. Lagi panagunta man lagi kaya mga bipat tanong. Lagi din no, yaman na sisyo mga popot ang kada na kataya. Didagyan kaya pagarita no. Kailan yun na kaya panagunta man niran. Ha? Sa bapad niya ako bubuyaran si Iko Agamatan o Islam. Kataya si Ustada, kataya nagyang kay Ustada tanong, isa man buhay manla iya widakal sa gyang kay kapkira pa sa gyang kay seminar tanong sa gyang kay bulan Ramadan. Si Ustada Saida
alilang lalawangan. Kay sala ko si Auntie Alma kabudin singa-singa. Pato si Abdel isa pa niya pamana kisisarigan sa giyang kay barangay Tano, barangay Bangko, laidag yan kay emanan niya na kalandada. Isa man buo niya strong of followers si Dr. Muhammad Daat Abdul Karim. At si Bapa Amaro, o si Bapa Iksa, si Bapa Amaro na ate mo isa man buo pumangan niya niran sa advice. Si iko ay manan niya na di kang galubukas sa giyang programa para si iko kalilingtad. At si Kuya Jamal, shout out to all. Tawasan man na yan kami, sa mura ka video ya. At si Amim, Alilang Dampa, Abdullah Alilang, Agus si Ayokan. At si Ayo ay isa pa na yaman buhay manan yan na tumitindig sa giyang kaya kapag makataya si Baba Amaro, isa yaman buhay sa sarigan sa giyang kaya kapkiripasan sa giyang kaya seminar Tano, isa sila na magawid akal. Dito bari na ni buya kita. Dito niya na mata dito po sa mata. Pinaka mapira ko